kasi may mga kandila. Kasalanan din to ni Itbulag. Mapusok! Wow, mapusok galing pa kay Wally mismo ah. Sigurado ka pa dyan, Wally. What the Kumusta yung mga katsat ngayon? Dadaan natin saglit yung Aldab cult na kumakalat ngayon sa social media. Dahil ako hindi naman super fan o sinabayan yan bilang isang addict na fan ng Aldab. Ako ay nag-imbita ng isang giga fan na talagang matagal na nanonood sa Aldab, lalo nung kasikatan nito. Kaya ngayon dadaan namin pareho ang mga memes tungkol sa Aldab. Ready ka na ba? Gana si Arp na talaga isang old fan, emphasis sa old, na fan ng Aldab para mabigyan naman niya tayo ng onting liwanag sa kadiliman dahil ako ay hindi naman nakasunod sa Aldab cult. Arp, ano mo, bigyan mo nga kami ng parang synopsis na kung paano ka nagsimula bilang sa Aldab at paano mo siya narinig yung gano'n. I mean, dati, nanonood lagi kasi ako ng Itbulaga, nasasaktuhan ko siya, yung sugod bahay nga nila. Nag-umpisa yung Aldab, yung, hindi naman accident, parang yung nag-switch cameras nga yung pag mula kay Main papunta doon kay Alden, tapos na yun nga kinilig nga si Main. Ewan ko, every now and then starting at that point na yun nga parang nakikita nga na natangkilik yung mga so on the spot siya, hindi to pinlano ng Itbulaga. Kumbaga nagkaroon lang ng sparks, ay ito, ay ganda, maganda ata itong tandem na to sa sa mga viewers natin. Sige nga, gawan nga natin ng gawan nga natin ng love team. Dapat binigyan ng bonus yung cameraman kung talagang cameraman yung actually, dapat para na-interview ata yung cameramen doon nung time na yun. Pero yun na nga, nagkaroon na nga sila ng parang nagkaroon na sila ng literal na segment doon sa show. Bagay pa yung kombinasyon, 'di ba? Yun yung benta sa masa, yung morena na Pinay tapos isang maputi na gwapo, 'di ba? Gusto nila yung kombinasyon na yun eh. Kasi nakaka-relate ang marami sa mga Pilipino eh. Tsaka yung pa nila, parang yung chemistry pa nila that time. As in parang hindi siya pilit. Scripted. Hindi pilit. Yung nararamdaman nila, parang yun na rin yung nararamdaman mo eh. Kaya so, siguro yun nga. maraming... So dahil sa sobrang ganda nito, segue, nagkaroon ng parang cult sa social media kasi naglabas yung interview, ito panoorin natin, na talagang kita yung intensity ng mga extreme fans ng Aldab. Ngayon ba na si Main ay napaunawa mo na sa mga Aldab fans na si Alden? Eh, photo pa sila. Grabe. Love team lang kami dahil ito yung gusto nyo. Pero iba yung personal namin pareho. Marami naman pong nakatanggap, Mama Ogs. Yung iba nag-stop na mag-support, which is totally okay lang din naman. Pero meron pa rin po na hanggang ngayon, kumakapit pa rin po. Wait lang, ikaw ba kumakapit ka pa rin, Arp? Sila masyadong segment. Kumbaga hiwalay na yung parang segment ni Alden sa segment ni ni Yaya Dab. Sinigurado ka lang kasi baka may shirt ka rin. Sinuog yung photo nila na lima. Sila sa puso talaga nila. Kaya nga sumikat yung mga love team dati ng mga, ayan, yung panahon nila, yan nga, Richard Gomez, ganyan. Nila, nila Vilma Santos, yung mga love team nila. Hindi pa buhay nun. Ewan ko, siguro sa K-pop ngayon, yung mga toxic no, na nakikipag-away, na papatayin kita kasi yung mga ganung vibes eh. So yun yung hindi ko rin matolerate, and I tried calling them out a couple of times already, pero ayaw po talaga nilang maniwala. I will take this chance. Ayun, kasi yung iba, parang hanggang ngayon, kasi takot sila na mag-asawa kami ni Alden, may anak na kami. Totoo po ito. Ayan, so nakita pala niya, no? Alam niya. Tough, alam niya na. So ini-imagine ng mga to na talagang mag-asawa sila na may anak? Di, oh my God. Siguro parang ganito ba overbearing mo na tita, no? Tsaka tito na, mag-anak ka na! Tagal na, bagay, meron kang anak. May mga gano'n na namimilit, nagmamemresyo. Ano ba yun? Almost, di ba everyday yung Itbulaga? So everyday may segment sila? Yes. Nung time na yun. Kaya nga ang daming doon, ang daming kinilig, ang daming talagang naghangong. Kasi lagi sila nagte-tense. Magkikita na ba sila? Hindi pa ba sila magkikita? Magkikita na ba sila? Kasi araw-araw yun. Gano'ng katagal? Ay, bago sila from start until the finish na nagkita na rin sila. Hindi ko na maalala, pero siguro buwan din naman. And meron marami. Ayun, meron pa silang venue. Akala mo mayroong reunion. Mga tao na direct message sa Twitter to tell them na... Meron sila mga kandila. Yes po, as in ako na po personally nag-reach out sa kanila. Not through other people, ako na yung nagme-message. Pero ang reply pa rin nila sa akin, hindi si Main yan, admin niya ng account ni Main. May asawa na si Main, may anak na si Main. Parang umabot na lang din po ako sa point na nakakapagod na mag-explain, and I don't think there is something that I can do para sa mga taong ito. So, wala na po. Ngayon ba na... Tignan mo si
Si May na mismo May na yung mismo. si May na mismo yung nagpi-preach na tigil yun na po, hindi na po healthy to. Ang kulto-ish na yung vibes. Hindi na nga talaga healthy. I think ito na lang yung mga hindi na nakaget over. Parang marami na silang in-invest na oras tsaka pera nila. I'm sure bumibili rin naman oo. sila ng merch. Hindi Actually na nila siguro, ma-let go. yun nga din. Kanta ba ginamit nila dito? Yung sa Land Before Time yun, di ba? Yun yung tugtog nila. Kasi yun yung panahon siguro na uso pa sila. Pero babalikan namin. Parang yung mga galit naman sa mga sa mga nagpipicture, di ba si Tobey Maguire? Naiinis siya sa mga paparazzi. Kasi sa Oo. paparazzi, hindi na siya tinitignan as a person, tinitignan na siya as artista, as someone na pwede pag, alam mo yung reverence. Mga objects kayo, mga bagay kayo, gawa kayo ng tandem, gawa kayo ng pelikula ngayon na. Okay, Ngayon na. anak. Wala kami pakialam kung hindi nyo na, ayaw nyo na. Ganun kalaking pera siguro napasok ng Aldab eh. No? Ay, Sobrang malaki out of talaga. Di ba nga, nowhere. nagkaroon nga sila ng, hindi ko alam kung concert ba yun or sa Philippine Arena. Concert, kumanta sila. Gusto ko nga sana pumunta ng time na yun sa Philippine Arena, kaso daw. Ang dami na taong nakapila. Wala na kami bro, pero pasalamat pa rin ako sa kanya kasi tsaka payat pa nila. Oh my God. Nauso yan sa TV. Screen, Kasi salitan sila eh. Noong time na kasi hindi nga sila, siyempre, iniskit na ng GMA na hindi dapat agad sila magkita. So, yung isa nasa studio, yung isa nandun sa sugod bahay. Lagi sila magkahiwalay. So, tapos every time na magaganyan na, pinapa-cute, ganyan-ganyan, hinahawakan. Parang ganito na rin itong mukha ni Alden. Iba ito na yung mga lola na ito silalagay ko dito yung mukha nila, Alden. Hanggang screen na lang kasi hindi na nila makita ng talagang magkasama. Pero sinubukan rin ata nila. Pero syempre, hindi ko naman confirm to. Baka rumors nga lang. Pero sinubukan rin naman ata nila na syempre, maging sila. Pero malamang hindi siguro nag-workout. Ganyan-ganyan. Meron kasi din yung parang workmate na parang relationships, di ba? Na dahil lagi mong kasama, kayo, napapalapit yung loob mo. Yes, Ay, ganun nga. Siguro di talaga nag-work. Baka ibang martilyo gusto ni Alden. Victor. Kaya, pero wala Kahit naman sa silang, hindi pa parang wala naman silang I was genuinely pinanakit sa happy. isa't isa. Kasi engaged na rin. Mayor ba to? Congress? Ewan ko, nakita ko lang siya sa ating probinsyado eh. Oo, din. Alam kong sana'y bumitaw Ang laban. Isang Mary Mill lang. 30 days si Arjo. Kuta 2 days na ata ito. Legit ba yan? So, syempre, baka, unusual na... Ay, na, Mobile Legends. Nagsistream na siya. Stream. Magiging gamer ka pag nakinuha na yung babae mo. Maglalaro na lang ako. Hindi ako iiwan ng mga champions. Ano yung mga merch yan? Gano'n ka ano yan? Hindi ka ba bumili ng merch ng Aldab? Ever? Hindi nga ako makabili eh. Kasi nga, nung time na yun, either wala akong pera or pag pupunta ata ako, pag check ata ako, baka pa sold out na agad ata eh. Pero syempre, yung mga ibang merch ata, syempre, di naman ata galing sa kanila. So, hindi mo sure kung from GMA itself eh. Grabe yung... At kasi may mga kandila, parang namatay eh. Pinapapanaw nyo ba o pinapabalik nyo? Ang labo ng intention nila eh. Yes, Aldab Nation nga ang tawag dati. Ang dami lang time. Dami lang time ah. Oo. Grabe yan. Okay, salamat sa lahat na nandito. At before tayo umalis sa place na to, Meron akong teorya. Mm. Dahil, di ba dahil, alam mo na, mga matatanda na to, di ba parang iisa lang yung version nila ng respect, parang respect to the Lord, parang ganon. So, yung pinakamalapit nila siguro na-equate sa isang nagre-respeto sa isang bagay is yung ganong parang mass, parang homily vibe na ganito ko nire-respeto or nire-revere ang isang konsepto. Kaya, parang si God. Baga kung ano yung pagrespeto nila doon sa God din.
same yung respect nila. Parang dun ganong sa klaseng pagmamahal lang yung alam nila eh. Kunyari, sa isang relasyon, kung kunyari inaabuso ka para ipakita na mahal ka ng pagulang mo, napapakita mo rin sa significant other mo. Kasi ganun ka minahal eh, ganun paraan eh. So parang nalilipat. Which in a sense, in terms of love, which is okay naman kasi parehas yung kumbaga yung pagtingin mo dun sa bagay na or sa tao na yun. Pero mahirap din kasi hindi naman yun yung kailangan nung tao or ng bagay. Which Ikaw is lang in the yun. sense Parang nga- yun lang kasi alam mo Oo. language eh, love language. Well, which is in a sense dito sa Aldab nga, sila na nga mismo. Ayaw na. Yan. Ay, sakit sa mata no to Pasko. Ay, ano, Aldab yun, mahal din kita. Bakit sinabi rin nila dati yan? Naalala ko yan. Parang may Vietnam flashbacks ka eh. Oh. At tingin ko mas malakas pa sa BTS to yung kasikatan nito eh. Grabe. For sure. That time na yun. Yun nga, di ba? Ibang mga foreigners na nga mismo nagtataka antong Aldab na to. 2015. Nakikita pa nila yung mga ibang searches na ibang bansa. Hindi maa-Alden. Ma-Alden lang. Ba't maa-Alden din ka? Parang mali Ma-Alden. Parang yung pagbabanta na kasama. Main, nung una kitang nakita sa TV, kasama si Lola ni Dora, pinapanood kita. Ganito bakit hindi ginawa Iniisip ko nila? kung Talaga gumawa sila ng parang pseudo kasal? Tama ba to? gagawin mo kapag nakita mo ako. Baka ano. Kaya, Oh, ang laki na lang Ah, baka sa nakuha ko movie. nung ngumiti ka sa akin with matching pa kasama yan. baby wave pa. legit to. Mula nun, Oh my God. Ayun no, nandiyan yung cast ng Itbulaga. kagusto na ako sa'yo. Grabe yun nila talaga yung effort nila. Production eh, oh. Akala ko Yes, nga kasi nga sumigat nga talaga sobra. hindi mo ako papansinin. Kasi sino ba naman ako, di ba? Oh, di ba? Sa- Ayun yun. Nakakiligay ka ulit. Pero ngumiti ka. naman ako. Tapos nakita ko yung dimples mo. Pucha. Si Wally, oh. Pinapangako ko, Yan eh, inaabangan ko din yan eh. Oo, sila tatlo. hanggang sa pagtulog mo, hahawakan ko ang mga kamay mo. Sinungalingan! Hindi naman nangyari. Simula pa lang ako maging Aldab fan eh. Sira na agad. Ang legit nga talaga. Oh. Sa hindi alam. Oo. Baka kaya nga inisip nga nila nakasal pa talaga sila. Kasi ito, di ba? Hello, nakita mo naman nakakosyo pa si Wally dyan, no? Alam mo na bang ano lang yan. Wala, yung matatanda talagang... Nag-kiss ba talaga sila? Oh my God, nag-kiss ka. Yes. Meron pa. Kala ko yung parang kaya rin sa Itbulaga Studio, nagigets ko pa eh. Pero may simbahan pa. At syempre, kung nagkano na sila ng simbahan dyan, nagrenta na. Kasalanan din to ni Itbulaga. Ito yung after ng kasal. Kasalanan dito ng Itbulaga na di nila sinabi na parang pinabayaan na nila after nung pinagkakitaan nila. Di nila Pinabayaan niya nila. Pero nagkaroon din naman ng mga interview nga sa mga talk shows na yun na nga, wala nga talaga. Parang sinasabi na nga nila na wala na. Dapat Itbulaga kasi doon nanonood yung mga tita-tita natin na alam mo yun. Na, Hindi naman nag-internet yan eh. At diba papanoorin nila yung kay Maine, they will parang caught wind doon. Hindi. Wala sa hindi naman sila nag-check ng Facebook everyday. Si Riza na yun, diba? Ang dana ni Rai. Okay, ayoko na yan. Next. Ginagdag na. Ito, anong connect nito? Doon din ba? Ito. Ay, di po. May namatay ata dito. Pareho na lang ba? Ay, happy ko na ito lagi gagamitin yung mukha eh. May HD lang ako nito eh. Sobrang meme nito. Kasi para sa nakadrag sa yung mata eh. Kasi naman yung pagka-close up naman eh. Hindi ba edited yan? Hindi to edited. Diba kaya... Kawaw. Pero tagal din nila. Okay, parang ganyan ako. Parang ganyan ka rin ba pumili? Yes! Minura ka na. Tayo na boy! Well, may nag-share ka naman ang pagbubura sa akin sa comment bahay. Nasa loob naman kami ng bahay. Napanood mo ba yung una sila nagkita? Tinapanood ko. Tinapanood ko sa Twitter. Pag kumpangit to si Alden, ang creepy nito eh. Hindi, pogi eh. Oo, pinapalapit siya ng ano. Okay, nakahigaan na to eh.
Nakakainis. Nakakainis na. Ang macho-macho mo, Aldi, suntukin mo na lang. Plywood lang yun eh. Ayan, si Wally kasi ano daw, para kontrabita. Ayaw niya magsama yung dalawa. Kasi nanay eh, parang nanay yung peg niya dyan. Eh. Parang ano, nga, yung mother-in-law na galit dun sa nalilig. Pinapanood pa nila sa ano nila, sa cellphone TV nila. Wow, mapusok galing pa kay Wally mismo ah. Sigurado ka ba dyan, Wally? Pinagmanahan yung anak mo. Puso kayo! Anong Wala. gusto niya? Di ba katapat nila that time is Showtime? Wala, kahit ano atang ilaban ng Showtime that time. Pabalik na Hindi nila makuha yung rating niyan. Masyado maliit ang studio nung ano yung Showtime eh. Kaya onti rin siguro yung nanonood. Gamitin ang puso. Yung 8 Bulaga na, ayun nga, Sugod Bahay. So mas maraming audience na nanonood. Kitang-kita na maraming nanonood. Oo nga, yun yung hindi nagawa ng masyado ng Showtime, yung lumalabas, so goodbye. Oo. Maganda kasi marami rin silang komedyante dito eh. No? Kasi si Vice lang yung comedian eh. The rest medyo nababaduyan ako eh. Hindi kaya makipagpalitan. Like kunyari si Jose. Kasi Wally tsaka si Jose, di ba? Iba yung palitan nun eh. Magaling si Vice eh. Pero wala siyang ka-level in sa alam mo yun, sa punchlines and stuff. Ewan ko sa akin na pag nanonood kami, pag wala si Jose tsaka si Wally doon sa ano na yan, sa daily na yan, parang pangit yung Energy. Yung energy. Oo, iba talaga pag alam mo yung katambalan mo eh. Yung mga katambalan ba sila Jong, yung mga dancer naman niya. Alam ko pwede ka maging funny, pero yung comedian kind of funny, iba yun eh. That takes practice eh. Pambata sila Alden, Oo nga, no? Pang middle sila Jose Wally o pang matatanda talaga o dyan sila Tito Vic Joey. Kuha na nila lahat. Buong family, no? Oo. Oo nga, ganda nga. No? Magaling, Ganda formula. Salamat po sa mga nanood sa pagpa-fanboy namin sa Aldab. Kasalanan mo to, kinikinig na naman ako sa kanila. Baka sumama na ako sa kailan Lola. Wag, please. Ayaw makita isang video na nandun ka rin na meron ka nung 5 photo nila sa black shirt. Ay, kukuha rin ako ng t-shirt nila. Like, share, subscribe nyo sa mga Aldab fans dyan. Gawa tayo ng kulto. Paalam. Let's go!